So, ayun, what's up mga ka.DaLeee? Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayun, napakainit ang panahon. So, ang gagawin natin ngayong tanghali, napakatirik ng araw, ay i-repaint natin. I-retouch natin yung side blue. Ayun, so makikita nyo kung paano yung gagawin ko, proseso. So, retouch lang naman mga ka.DaLeee. Hindi naman ganun na paint na talaga. So, makikita nyo sa vlog na ito kung paano ko siya pakikinisin ulit. So, ayun nga, tirik ang araw. So, may bisita kami. Ayun nga si ano. Yan lang siya. Mainit. Ito ang place namin. Tapos, may mga makulit dito, oh. Ayun, oh. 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 Say hi to my vlog, Amber. Hello. Say hi. Ah, what's that? Son? Binaral si Amber. Binaral si Amber. Binaral si Amber sa yung dugo niya kay Man. That's dirty. You having fun, Amber? Yes. Okay. Ito pala. Hindi kami nasa beach pero feeling nasa beach eh. Feeling nasa beach? Oo. Say hi. Say hi. Ayun. Ayun, so tirik na tirik ang araw. By day, pagdating ng panahon, mga ka.DaLeee, may swimming pool dyan. Ayun. So, ayun mga ka.DaLeee. So, mag-start tayo ngayon mga ka.DaLeee sa pag-repaint or pagpapakinis ulit kay side blue. Ayun mga ka.DaLeee. So, tignan natin mamaya kung anong resulta. Let's go! Ayun, tapos liha. Papel de liha. Yun. Papel de liha na may tubig mga ka.DaLeee. Isisin natin sila ng 1,000 saka 180. And finishing paper. Okay, mga ka.DaLeee. So, ililihan natin lahat. Ganun. Gamit ng tubig. So ayun mga ka.DaLeee, so naibilad ko na. Ayan na sila. Ibilad ko na. Tapos spray na natin. Product.
Alright. Alright. Itong pampalakas dyan, oh, mga ka.DaLeee. Yung Downy. Air cleaner. Kita nyo naman, oh. Ang linis, mga ka.DaLeee. Yun. Ayos na, mga ka.DaLeee. Parang bago. So, fresh na fresh. Side of blue. Kita natin. Detailed cleaning. Ka.DaLeee. Detalyado. Yun, no? Alright. Tapos ito. Ayan. Ito. Tapalodo. Ayan. Finished product. Ayan, no? Finished product, mga ka.DaLeee. Tapos puntahan natin yung tangke. Yun, no? Tangke. Alright. Shhh. So ayan nga, mga ka.DaLeee. So ang gagawin natin ngayon is papatuyuin na lang natin siya. Kaya natin siya matuyo, tapos ilalagay na natin siya. Ayun, what's up? Ayun nga, may bisita tayong dumating, mga ka.DaLeee. Sila Kuya Alan. Yan. Mr. Worldwide. DaLeee. Yan sila Ate Ann. Yan. Tapos sila Boss Pusit nandun sa loob. Manager po siya. Manager Pusit. Tsaka si Boss Alvin nandun sa ano. Ang aking dalawang... Ayun. Ang aking dalawang handsome and beautiful... Nag-swimming na sila kanina eh. Nandun na sila sa vlog. So, mga ka.DaLeee, natapos na natin yung ating pagre-repaint or pagre-repaint at pagre-rebuild sa ating motorbike, mga ka.DaLeee. Kitang-kita nyo naman, no? Ayan, no? Diba? Ayan. So, ayun. Yun nga, mga ka.DaLeee. So, natapos na natin yung mga repaint. Ayan, repaint job. Paint job, mga ka.DaLeee. So, ang gagawin natin ngayon, mga ka.DaLeee, is ilalagay na natin. So, watch out, mga ka.DaLeee, sa resulta. So, ilalagay na natin ngayon, mga ka.DaLeee. Mr. Worldwide DaLeee. Eto na.
Yeah, bring you home. Yeah, come on. 특별했던 나를 와바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 세상이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on. 지금도 네